So yun guys, no, check na natin itong PP hut nila. Check natin sa loob kung ano ba yung makikita natin. So dito sa labas may shoe rack sila and may 2 sleepers. And yan, buksan na natin. Ayun. Oh. So syempre fully air condition. And dito pwede kayong Indian seat. Tapos ito na yung bed nila. I think itong bed is queen size. May side table kayo, tapos maliit na cabinet doon. Siyempre yung outlet, and meron din extra outlet dito and dito. Tapos yan, kung may mga damit kayo, pwede nyo na rin isabit dito. No additional pala, so upon check-in meron na tayong mga toiletries and towel dito, and of course meron din tayong free water. Sa mga kagandahan dito sa TP hut nila, so meron silang dito 5 blanket. So magagamit mo to for emergency, just for example nagkaroon ng sunog or apoy dyan. So i-pull mo lang siya dito and kunin mo yung blanket para takpan yung nasusunog. Dito sa Urban Oasis guys, pero silang tatlong TP hut, and every TP hut guys sa harapan niya, ayan, may tables and chairs, and meron din naman silang umbrella. Kung sakaling ambon, makakatulong itong mga umbrella na. Later, pag-usapan natin kung how much ba yung per TP hut and kung ilang box ba yung pwedeng ma-accommodate. Yan guys, nandito tayo sa swimming pool area nila. So ito yung pang adult, and sa kabila natin, ito na yung pang kids nila sa pool. And napapansin nyo sa likod natin, ito yung mga kabanan nila. Yung kabana, dalawa siyang klase. So yung half tsaka yung whole. Sa half nila, yung price is 400 pesos. Good for 8 packs. Sa whole kabana naman, price nila is 700 pesos. Good for 16 packs. And kung day visit kayo dito, yung price ng adult is 120 pesos, and sa kids naman is 80 pesos. Mag-start siya ng 9 AM to 4 PM. Sa night visit guys, pinaka-price ng adult is 150 pesos. Sa kids naman is 100 pesos. So mag-start kayo ng punta dito is 4 PM to 9 PM. Guys, no, nagpalit na tayo ng damit kasi nilamigan tayo guys sa kanilang Cozy Buo Chic Bamboo Hut. So sabi natin kanina is TP hut. TP hut din naman siya, pero yung tawag sa kanya is Bamboo Hut. Price nila sa 2 packs is 2,600 pesos. Kung mag-additional kayo ng packs, 13 years old up, 1,100, and 3 years old to 12 years old naman is 850 pesos. Kung kasama nyo yung baby nyo, 2 years old below, is free naman siya. So, yung pinaka-maximum na pwedeng mag-stay o ma-accommodate ng isang bamboo hut is 6 packs. Mga inclusions, syempre, yung entrance fee dito sa swimming pool nila. Tapos, meron na din mga toiletries, towel, and then guys, free bottled water din. Yung pinaka-place ni Urban Oasis guys is very aesthetic and nature inspired yung place. Talaga na mga napakasarap mag-stay dito, tapos napaka-cozy ng place. Mostly yung every corner makikita mo puro sa alaman, tapos may mga puno, kaya yung klima guys napaka-presko. Nag-checking kayo dito sa mga bamboo hut nila, syempre may kasama na rin breakfast, and napakalakas ng wifi nila dito. So check muna natin yung mga loft room nila. Nandito na tayo sa loft room nila. So maximum na pwede mag-stay dito is 5 packs. And sa pinakailalim ng loft room ito, pwede kayong mag-rest din dito. And yung room niya nasa taas. So dalawang loft room yung available dito sa Urban Oasis. Akyat na tayo guys para pakita ko sa inyo kung ano ba yung itsura. So minimum na pwedeng mag-stay dito is 2 packs. So per packs sa mga loft room nila is 1,400. Kung gusto mong isolohin, kailangan mong bayaran yung dalawang packs. So 2,800 kung gusto mong masolo itong loft room nila. So ito ng loob ng mga loft room nila guys. Yun, so bunk bed siya. Ayan. So actually ano siya, single yung makikita mo dito. So 4 packs, pero kaya naman dito hanggang 5 packs. So maglalagay na lang sila ng
separate mattresses. Yan, makikita nyo guys. Fully air conditioned din siya. And meron siyang mirror dito. Yan, may walis. Tapos yung fire blanket for emergency. Ayan. And makikita nyo yung view. Medyo nakaharang lang tong puno. Pero ito na yung pinaka full side ng Urban Oasis. Tapos ito yung kabilang loft. Same din na talaga niya yung 1,400 is may kasama na siyang free breakfast. And then upon checking, may free bottled water kayo. Syempre pwede na kayo mag-connect sa kanilang wifi. May toiletries, may towel. And of course, napakaluwang ng parking lot nila dito. So secured din naman, may mga nagbabantay. Tapos syempre may access ka na dun sa kanilang pool. Nagdilim na, so sinindihan na itong mga lights dito sa Urban Oasis. Napakaganda ng ambience yan. Kung gusto nyo pala mag-order ng all day breakfast nila and ibang food, so meron silang available ng mga sizzlers and mga inihaw. So ako, nag-order ako ng inihaw. Try natin yung inihaw na liempo, tapos yung pinakapusit nila. Kung gusto nyo rin mag-order ng mga alcoholic drinks nila, so punta lang kayo dito sa reception area nila. So nasa side lang din ng pool. So dito pwede kayo mag-chill guys. So may mga tables din naman sila dito. And sa side ng pool, ito na nga yung mga kabana nila. Tapos ganito kaganda guys yung itsura ng pool nila kapag maggagabi na. Napakaganda yan. Nag-changing lights, papaganda sa ambience guys itong mga wall lamps nila. Tapos dun sa mga bamboo hut, meron tayong mga nakalagay na chain lights. So later pupunta tayo doon para pakita ko sa inyo yung itsura. Sobrang ganda guys. Ang sarap mag-swimming dito. Ang ganda ng kulay ng water. So talagang yung place, very aesthetic, nature inspired, and of course napaka-cozy talaga. So may nakapaikot na chain lights dito na nagpapaganda ng ambience ng pinakaharapan ng bamboo hut. Yan, kung gusto niyo mag-chill dito sa harapan ng mga bamboo hut, pwede. Kakagising lang natin. Yan, napakaganda nung panahon and kakatapos ko lang magpalipad ng drone. Napakaganda nung Urban Oasis Resort. And guys, kung gusto nyo mag-staycation, pabook na kayo dito sa Urban Oasis Resort and nag-direct na kayo sa kanilang Facebook page. Napakasarap ng tulog ko and syempre nakakatanggal ng stress itong pinaka-place. So magbe-breakfast na lang ako and mag-early checkout ako kasi may lakad pa tayo mamaya. Nakakatapos lang natin mag-breakfast. Yan, mag-early checkout na ako kasi may lakad pa tayo mamaya. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko katulad dito guys. And huwag nyo kalimutang i-share ang video to. Syempre para malaman ng mga ibang Katarlagueños natin dyan itong Urban Oasis Resort dito sa Sitio Caldera, Barangay Kulipat, Tarlac City. Pinaka-landmark guys, sinulit ko sa may Metro Town Mall. From there, 5 to 10 minutes away lang naman itong Urban Oasis. Kung naghahanap kayo ng aesthetic and nature inspired na staycation, punta na kayo dito sa Urban Oasis or book na kayo dito guys. Napakaganda ng mga bamboo hut nila and yung mga loft room. So try nyo na kung marami kayo. Pang good yun, pang family and syempre pang barkada. So ito, marami din naman kayo, pwede nyo book tong tatlong bamboo hut nila. So maximum naman ito for me hanggang 4 packs. Mas komportable na kayo sa bamboo hut nila. Yun guys, till our next vlog. Peace out.